And shout out guys, so my Christmas for today, this is the fruit healthy and this is papaya and orange, and this is my favorite guys. Yeah, the two of this one, and I have sandwich, and this one guys, sandwich, this is turkey sandwich guys. So yan na nga guys, no. So ito po ay naka-sealed. I-open pa natin siya. I-open natin siya guys. Open. Ayan. So, open natin guys. Ayan. Ayan siya guys. Ito yung mga paborito ko guys na sweets dito guys. Ayan. Makmol. Ay, ang dami guys. Ayan pa siya guys. Busog na naman ang tiyan ko sa matamis na to. Ayay. Dami ko na naman blessing. Yan, Merry Christmas. Merry Christmas daw sa akin. Kahit late man daw, habol pa rin. O, di ba? With healthy foods. Ayan, banana. This one, my Turkish. So, tomorrow, dalahin ko yan. Tapos, ibibigay ko doon sa aking mga kasama sa housekeeping. Ayan, guys. Ayan, guys. Ang blessing ko for today. With my ako. Nakatungtong na sa taas. Si ako. Hi! Hala, kinain na naman yung balahibo niya.